Eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Len, tambalanista since 2006. Sumulat ako sa inyo para humingi ng payo. Hindi ko kasi alam ang solusyon sa problema ko. Wala akong mapagsabihan, wala akong mapagtanungan, at tingin ko, kayo lang ang makakaintindi sa pinagdadaanan ko. Ganito kasi tambalan. May asawa na ako pero wala pa kaming anak. Sa loob ng mahabang panahon, nakapisan kami sa pamilya niya. Sandali lang partner ha. Nawawala yung lalamove ko eh. Sabihin ko lang kung nasa... Teka lang po mga kabisyo. Baka kasi may... Wait lang ha. Opo. Kausapin mo muna. Sabihin mo, hello sir. Nasa kaliwa ng kalsada. Green Gate. May mga kotse. Bali 15. Dalawa naka-start. Yung dalawa paalis na. Yung isa po flat. O, ito na. Ganito kasi tambalan. May asawa na ako pero wala pa kaming anak. Sa loob ng mahabang panahon, nakapisan kami sa pamilya niya. Natuwa ako nang finally, bumukod na kami at umalis na sa bahay ng asawa ko. Masarap pala talaga ang pakiramdam kapag kayong mag-asawa lang ang namamahay. Hindi nakakaasiwa. Nagagawa mo yung mga bagay na gusto mo nang walang pag-aalinlangan. Hindi ka kakabahan na baka may masabi yung mga kasama mo sa bahay. Sa unang pagkakataon sa buhay naming mag-asawa, kami ang namamalengke at nag-grocery. Nag-alaga din kami ng mga aso at pusa. Hindi nagtagal ang masaya naming simula. Habang tumatagal kasi, napapansin ko kung gaano katamad ang asawa ko. 3 araw lang ang pasok niya sa opisina pero sa mga araw na wala siyang pasok, nasa kwarto lang siya at nagse-cellphone. Tuwing uuwi ako galing sa maghapong trabaho sa opisina, ako pa ang maglilinis ng bahay. Ako din yung mag-aasikaso sa mga alaga naming aso at pusa. Kapag weekend, yung paglilinis ko, dadagdagan pa ng pagluluto at paglalaba. Kinausap ko na ang asawa ko tungkol dito. Sinabi ko sa kanya na kailangan ko ng tulong sa mga gawaing bahay. Ang sagot niya, trabaho daw ng asawang babae ang mga gawaing bahay. Sabi ko naman, dapat pala hindi na lang ako nag-oopisina. Kasi gawain naman pala ng asawang lalaki ang maghanap buhay para buhayin ang pamilya. Kapag ganito na ang sagutan namin, matinding away na ang kasunod. Mumurahin niya ako mula ulo hanggang paa at itataboy na umuwi na lang sa amin. Iiyak ako. Maawa ako sa sarili ko kasi wala naman akong matakbuhan. Hindi ko naman masabi sa pamilya ko kasi baka sumama ang tingin nila sa asawa ko. Dahil hindi kami magkaintindihan ng asawa ko sa usaping ito, nagsumbong ako sa biyenan kong babae.
Sinabihan naman siya, pero walang nagbago. Sagad sa buto pa din ang katamaran ng asawa ko. Tambala, napapagod na ako sa sitwasyon naming ganito. Pagod na ang katawan lupa ko. Ano kaya ang mabuti kong gawin? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Len. Hi, Len. Paano ba? Baka may nabibiling gamot sa butika pampasipag. Kaya nga kasi alam mo, bilang ako kasi lagi rin ako may ganyan yung sa asawa mo, tamaritis. So, baka naman may paggamot. Baka naman may paggamot. Biglang sisipag, ganon. Oo, ganon. Baka hindi lang siya motivated. Di ba may mga ganon? Parang, siguro dapat mag-isip lang kayo ng parang, ano ba yung pwedeng something that will excite him para maging masipag siya. Ganon. At hindi kasi sa amin pwedeng manggaling yun. It's something that you will discover sa inyong dalawa. 'Di ba? Parang gano'n, or hindi lang siguro siya sa ngayon sanay talaga na hindi nakapisan, parang sanay siya na dependent talaga sa ibang tao pagdating sa bahay. So kaya hindi siya masyadong magawaing bahay, hindi siya parang gano'n. O 'di ba yung mga ganyan, baka sanay siya ni nanay niya ang gumagawa ng lahat para sa kanya. So ngayon parang ine-expect niya na ikaw yung gagawa, ganun. Sa tingin ko, itong issue ninyo, solvable. Oo, hindi ito yung of course, napapagod ka, nakakapagod. Lalong-lalo na parang paulit-ulit mong sinabi, pero parang walang narinig, ganun, nakakapagod yun nakakaiyak talaga yan yung ilang beses mo nang kinomfort, ilang beses mo nang kinausap, ang dami mo nang advice na binigay, tapos sa gitna ng lahat, wala pa rin. Nakakapagod talaga. Pero it doesn't mean na wala talagang solusyon. Meron. Correct, lang talaga, feeling ko baka kailangan ma-motivate ng asawa mo Baka, hindi ko lang, naisip ko lang. Bigyan mo ng pera pag naglilinis ng bahay. Ganon. Sabihin mo sa kanya, 1.5! Pag kasama yung CR, ganon. Para ma-motivate. Ewan ko lang ako partner sa 150 papayag talaga ako. So, O kahit paglinisin mo ako araw-araw, kung may ganun bayad, kung may 1.5, bakit ang hindi? Botusan mo pa ako. 150 nga pumapayag ako. Motivated ako So ganun. Hindi, ako I agree with what you said, partner. Naniniwala ako, yes, ang bawat tao naman talaga sinusumpong ng katamaran. Pero kung ganito na katagal, naniniwala ako, it's more of parang your husband lacks motivation. Oo, hindi siya motivated Tama naman yung sinabi, yung binanggit niya. Kinausap ko na. Ito laging susuriin natin. Kinakausap naman talaga natin yung mga partners natin. Ang tanong kasi dito, papaano mo siya kinausap? Minsan hindi tayo aware kung papaano o yung paraan ng pakikipag-usap natin sa asawa mo. Example, baka pagalit. Yes, tingnan mo. Pwede sanang ikaw yun Chismosa. Baka kinausap na, pero baka pagalit. Si partner naman super agree. Yes, baka nga. Malay mo, di ba? Kaya siguro nagkakaaway silang lagi. Di ba? Pero tingnan mo din yung angulo na yun. Kasi binida mo sa amin, kinausap ko naman maraming beses na. Yes, given, kinausap. Kasi natural, kakausapin mo siya sa aspetong yun Ang tanong dito, papaano mo siya lagi kinakausap? Napakalaking bagay nun, mga kaibigan. Yung tone of voice. Yes, yung approach ng pakikipag-usap. Yung sample na binigay niya sa atin kanina. Ang sinagot ng asawa niya, anong kinausap niya? Ang sabi, babae naman talaga dapat ang naglilinis ng bahay. Anong sagot mo? Anong sagot mo? Sarcastic ka. Yes. Ang sinabi mo,
di sana, ganyan. Sana lalaki din yung nagtatrabaho at nagpo-provide sa family. Oo, para ako na lang bilang ako yung babae, ako yung nandito sa bahay. Baka sabihin mo, ako pa mali. Ganon. Ito yung sasabihin natin. Feeling lang naman namin ganon yung tono ha. May ganon, pero parang ganon. Parang ganon yung tono. Parang ganon yung tono. So sana dito, kunyari, kung ikaw yung mas malawak ang pangunawa at alam mong ganung sumagot ang asawa mo, next time, hindi ganun ang balik mo. Diba? Na parang kakausapin mo siya na parang bilang partner, magtulungan tayo. Kung diba? paano natin to gagawin. Kasi hindi ko rin kaya ng ako lang. Hindi, diba? hindi dapat ang sagot eh. So, kung ako naglilinis ng bahay, dapat pala ikaw ang nagtatrabaho. Hindi ka dapat pa cellphone dyan. Ganun. Hindi dapat 3 beses lang isang linggo ang pagtatrabaho mo. Dapat 5 days a week. Kasi ikaw dapat ang taga-provide. Ako ang taga-linis. Tapos diba? Ganun. Pero kung ang tono mo is, sisipagan ka bang maglinis kasama ko kung ang suot ko ay diba? Mantika lang. Kung may konting paminta ko sa balikat, ganon. Mas okay, mas lalo ka okay ka ba kapag wala akong saplot, inasinan lang? Ganon. Pork chop. Ang lakas maka-pork chop. Kahit sino gaganahan. Tingnan mo nga ito diba? Pork chop. Nakakagana. Mo talagang, diba, gugutumin ka agad eh. Tatapusin mo agad yung trabaho mo kasi nakita mong masarap yung ulam. Correct. Diba? Kung halimbawa nasa trabaho pa yung mister mo, tapos sinabi mo ang tono ng boses mo or ang tono ng text mo ay inasinan na. Maalat-alat na. Maalat-alat na. Nakababad na. Bubudburan mo na lang. Tutusukin mo na lang. Malambot na, diba? Diba may baka ganon. In other words, you can experiment. Depende kasi sa pagkakakilala mo. Pwede ka mag-experiment ng approach na magugustuhan ng asawa mo at hindi yung paraan na lalo siyang magagalit sa'yo. Correct. Pagpalagay, ikaw na yung level-headed. Siya yung baluktot mag-isip. Grant na ganun yung sitwasyon. So ikaw yung may kakayahang mag-adjust. Yan. Dahil ikaw na ang magaling, diba? Oo. Feeling mo, diba, magaling ka? So mag-adjust ka diba? Yes. Sa madaling salita, like what I said earlier, this one is solvable. Kaya yan. Oo, kaya yan. Ito ay bagay na nadidiscover talaga ng mga bagong mag-asawa na bagong nakatira together in a household na nag-a-adjust sa ugali ng isa't isa. Don't give up just because may ganitong tamad-tamaran. Hindi naman siya totally tamad eh. Nagtatrabaho naman eh. Nagtatrabaho naman. Dun sa araw na hindi siya nagtatrabaho, nagsiselfone siya, malay mo may work-related din yun. Or malay mo yun na lang yung time na nagsiselfone siya. Doon sa 3 days, hard labor, hindi siya nakaka-cellphone. Diba yung mga ganun? So solvable siya. Meron kayong matatagpuan na paraan para mapagaan yung sitwasyon pagdating sa gawaing bahay. Or ang isip ko baka naman hindi kaya of course we love cats and dogs ganon, pero baka merong mas mamomotivate siya kung mga anak na. Ang nandyan or something, 'di ba? Gawa-gawa na din. Yun yung sinasabi natin na inasinan na. Doon kasi nag-uumpisa yun. Oo, sa maalat-alat na balat. Inasukala na. Ayan, gano'n. Diba? Nakababad na nga. Yan, gano'n. Doon, baka, hindi namin alam eh. Or baka hindi siya motivated sa work. Kaya pagdating sa bahay, parang ang bigat. Tapos, kung ang tono mo palagi, laging galit, kaya parang nawala na siya ng parang, 'di ba, parang tinamad na. Ganon, hindi na siya excited, parang ganun. Totoo 'yun kasi 'di ba, ang bahay kasi, 'di ba, kumbaga excited kang uwian. Baka nagkaroon siya ng ganung feeling na nakubungangaan lang naman ako nito. Every time na uuwi ako, hindi ako feeling happy. 'Di ba? You help him find a happy environment. Parang ganun. At mag-uumpisa yung happy environment na 'yan sa bahay. So pagpalagay natin may ugali, may katamaran talaga yung asawa mo. And then, sabay kayong bubuo ng isang healthy and happy na environment together. Pwede talaga yan. Kaya mong kunin sa kanya yun. Diba? Or siguro,
parang hindi naman sabing hindi valid, baka sabihin ni Ate Len hindi naman parang hindi valid yung feelings ko, hindi naman sa ganun. Kaya lang I'm sure you're also adjusting. Tapos ikaw din mismo, Len, hanapan mo ng happiness kasi parang nararamdaman ko parang yamot na kayo, 'di ba? Parang hindi na kayo happy, kaya parang feeling mo ang bigat na ng lahat pag ganyan. Pero bago pa lang pwede pa yan at kayang-kaya nyo pa yan. Hindi namin sinasabing mali yung ginagawa mo. Ikaw yung may mali sa sitwasyon. Hindi. Sinasabi lang natin, mukha namang ikaw yung magaling, so ikaw na mag-adjust. Ikaw na muna sa ngayon. Oo. Ikaw na yung binigyan namin ng tips na pwede mong gawin. Kasi tingnan mo ewan ko kung tama or mali. Yung fact na hindi ka naiiyak ka sa sitwasyon pero hindi mo muna sinusumbong sa mga magulang mo, pwedeng right and wrong yun Right in a way kasi sabi mo nga, ayaw mong sumama yung tingin nila sa asawa mo. Kasi kapag ka ganun, baka kung ano man ang diba, lagi ng nega. Lagi ng nega. Yung asawa mo. Ang wrong lang din nun, syempre, ako para sa akin, it's the doors of your parents' home should always be open. Yun naman din talaga kung meron kang problema. Parang ganun. So, ibig sabihin, may paglawak ng pag-iisip. May ganun Kaya namin sinasabi na ikaw na muna yung mag-adjust. Ikaw na yung mag-isip ng, paano ba yung magiging natin, mga set-up natin para maging ayos to, para maging motivated. Minsan, kailangan din ano yung type ninyong gawin together. Baka may mga ganyan. Mahilig ba kayong mag-online shopping together? Total, cellphone siya ng cellphone, di ba? Mahilig ba kayong manood? Total, cellphone siya ng cellphone, di ba? Yung ganun hanapin nyo. Alam nyo yan, hindi na namin para kami pa yung magdikta. Kayo magkarelasyon, hindi naman tayo. So, hanapin nyo yun para maging happy kayo. Yes. Di ba? Yung kapag for example, kapag alam ng asawa ko na I have a really bad day at work o kaya pagod na pagod ako, ang basic na question niya is, Samgyup? Ganun lang agad. Yung pagkalimbawa, alam niyang ang dami kong ginawa, ang dami kong inisip, nataranta ko, ang unang niyang tanong sa akin, Samgyup. Tapos, basic na yun na it will make us both feel good. Nadamay pa siya kasi kasama siya. Ako lang naman yung nagpapahappy, pero nadamay din siya. Pero kasi gusto niya rin yun. Diba? So, ano yun? 'Di ba? As again, sinasabi ko example na to kasi karelasyon ko yung asawa ko. Kayo, Len, ano yung sa inyo? Kanya-kanya po 'yan. Walang gayahan ng Samgyup. Charot. Di Samgyup. Oo, 'di ba? Ano 'yun? Ano 'yan? Ano yung bagay na 'yan? Solvable 'yan, promise. Totoo 'yun kaya nyo 'yan, Len. Yung sinasabi palagi ng tambalan na keep on finding the happy triggers. Yes. Hindi lang siya applicable sa individual. Correct. Kahit sa mag-asawa, pwede. Ano yung makapagpapasaya sa inyong dalawa? Correct. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!